guys, Kim here and welcome back sa my YouTube channel. So, ang gagawin nating video ngayon guys ay magtitimpla tayo ng kape. Yes, oo. Literal na magtitimpla tayo ng kape ngayon. Pero bago ang lahat, mag-a-unbox muna tayo. So, pinapakilala ko sa inyo guys ngayon yung pinaka-favorite na coffee ko. Kung gusto mo lang ng convenient at saka easy to go na coffee, ito yung masasuggest ko sa inyo guys. Ito ngayon yung pinaka-favorite ko na coffee ngayon. Dahil first time ko lang siya na na-try. Yes, oo. Nabuksan ko na siya at ilalagay ko na lang dito sa video na to yung unboxing video ko. So, ganyan yung itsura niya. Ayan. Ayan, guys. At ito yung laman nung coffee. So, ayan. Sabi ko nga sa inyo, hindi ito yung first na unboxing ko dito kasi natikman ko na siya, guys. Ito, meron siyang free mug. Ayan. Keycoffee ang nakalagay. Nakikita niyo ba, guys? Meron siyang ganito. Ano ba tawag dito? Pot? Kettle pot? Or something na ganun. So, ayan, meron din nakalagay ito. Keycoffee. Ito, 150 ml. So, ang purpose nito, ito yung pang measurement. Parang measurement para dito sa baso na to. Meron siyang ganito. So, pwede mong ipatong dito yung tasa mo. So, ayan. Ayan, ganyan siya. O, diba? And meron tong free na sugar. Dalawang sugar, tsaka dalawang creamer. Kung gusto mo pa ng mas templado at mas sweet yung coffee mo. Ayun, pwede mo ilagay yon. And then, ito na mismo yung product. Ayan. Drip on. Sobrang gaan niya, alam nyo guys. Sobrang gaan niya kasi para siyang tsaa. Para siyang tea. Pero coffee siya guys. May instruction siya. Ayan. Meron siyang instruction. Meron tayong Towarco. Ayan. Towarco yung nakalagay. Drip on. Special blend. Ayan. Naman tayo dito mocha blend. Ito yung aking favorite. Yung mocha blend. Royal Taste. Yan, Royal Taste. Para kang nasa Royal Palace. Then, meron tayong Blue Maester. Taray, para talagang nasa Royal Palace. Original blend. Meron tayo color black naman siya. Siguro ito yung parang black coffee talaga. Ayan, o diba? Iba-ibang flavor siya. Talagang iba-iba yung nandito sa ating drip on na variety pack. At saka guys, kung coffee lover talaga kayo, sobrang mai-enjoy nyo to at sobrang okay at suwak na suwak sa inyo to. Sobrang magugustuhin nyo as in. Kasi ako yung tao na, alam niyo yung parang na-appreciate ko yung taste talaga ng brewed coffee. Asukal lang yung meron dyan, kahit walang creamer, okay na sa akin. Na-appreciate ko ng sobra kasi basta kape. Wala akong hinihindian. Is syempre first, kailangan natin ng hot water. Ayan, meron tayong hot water dito. Dito ko na siya nilagay para kapag pour natin nung coffee is dire-diretso na tayo. So, ito ay 150 ml. So, hindi mo naman siya kailangan talagang punuin, guys. Gagamitin natin coffee is itong favorite ko, yung Drip On Mocha Blend. Tapos, kapag inopen natin, ganito yung itsura ng coffee. Ayan, guys. O, diba? Ang bango. Para ako nasa loob ng, isang malaking factory ng brewed coffee. Ang bango, sobra. Ganyan yung itsura niya. Meron siyang instruction dito. Talagang tibag na tibag, guys. So, yung kanyang itsura. So, ganyan lang gagawin mo, guys. Ayan. Oh, wait. Malalaglag yung brewed coffee. So, ganyan siya. Ayan. Pag inopen mo, so, meron siya dyan, kapag ginanyan mo, kailangan mong i-fold to and then, ipasok mo siya ng ganyan. Then, itupi mo para talagang mag-ano siya. Ayan. Talagang mag-open. So, as you can see, ayun yung brewed coffee. So, ayan. Papatong mo siya ng ganyan. Ipo-pour mo siya dito sa middle.
Dali guys, meron ka ng instant coffee on the go. At syempre guys, gusto ko rin na matikpan nyo tong kape na to. Kaya magbibigay ako sa inyo guys ng promo code para magkaroon kayo ng 10% discount sa lahat ng products nila. At saka ng free shipping. Pero guys, within Metro Manila lang. So you can visit their own website at www.keycoffeeph.com. At ilalagay ko na lang dito sa aking screen yung promo code para magkaroon kayo ng 10% discount sa kanila and free shipping with no minimum orders. And you can also guys visit their Instagram and Twitter account at KeyCoffeePH and use the official hashtag KeyCoffeePH. Drip it yourself. And ayun guys, I hope nag-enjoy kayo sa video na to. At salamat guys sa pagsama sa akin sa pagtitimpla ng kape. So ayun, thank you so much guys for watching. And don't forget to click the subscribe button below and like this video. Mayroon din ako Instagram and Twitter. You can also follow me there para ayun, let's be friends. And thank you so much guys for watching and see you on my next one. Bye!